I'm so proud of myself. Natapos ko yung workout na hindi ako patigil-tigil. Burpees, nagagawa ko na siya. Yung Spider-Man plank, ang tagal ko nang hindi nag-give up. Good morning everyone! Welcome back to another vlog. And today is the 12th day of the Chloe Ting Challenge. But before ako mag-workout guys, grabe ang late ko nagising. Nagising ako ng 10. Kasi nakatulog ako ng mga 2 or 3. Nagchat pa kasi kami ni Beshi ko. Alam mo yung usapan namin kagabi. Bigla akong napasearch ng ng yoga mat. Kasi nga nasisira na yung yoga mat ko, 'di ba? Pinakita ko sa inyo. Dahil dun sa mga workouts na kailangan na naka-shoes. So, nasira na as in guys, nasisira na siya. So, nag-usap, naghahanap ako. Tapos bigla siya nag-message na, bumili daw kami ng yoga mat. Tuloy, napa-order ng madaling araw. Yun ang, yan ang mahirap pag late natutulog. Ayan. So, may babayaran na naman po tayong kulang-kulang na 1,000. So, papakita ko lang sa inyo guys, kasi kagabi, may ni-start na akong bagong skincare. So, ito guys, mabinili ako na Skin Magical na Rejuvenating Set 1. Kasi, diba, nagustuhan ko kasi yung effect ng Brilliant Skin sa akin, guys. And wala akong mapagbilhan ng Brilliant Skin. Tapos, kapag online, parang mas mahal siya. So, sabi ko, why not try another rejuvenating set para makita nyo din yung ibang klase ng mga rejuvenating set. So, probably 2020 will be a continuation of a lot of rejuvenating set for me. Ayan. So, bumili na ako nito guys, yung rejuvenating set niya. Start ko na siya kagabi. And then, ginawa ko na rin yung first impression niya. So, probably, mauuna pa yung video na yun kaysa dito sa vlog na to. So, ililive ko na lang yung link in the description box kung ano yung first impression ko. Ito naman, bumili na ako ng maintenance set niya. This set serves as post-treatment and maintenance for rejuvenating set 1. Ayan. So, 2 months po natin gagamitin ng Skin Magical. I'm already on my workout clothes. Ayan, nagsisilabasan na po ang mga sports bra ko. In fairness, ha? Nagsisilabasan na po sila. Dati-rati, guys, nandyan lang sila sa gilid-gilid. Walang gumagamit kasi hindi ako nag-workout. Ngayon, ang dami ko palang sports bra. Ngayon mo na-realize. So, mag-workout na ako ngayon, guys, para matapos na kasi 11 na medyo nagugutom na rin ako. But anyway, I will drink more water pa. Hey guys! So, nandito na po tayo sa ating sala. And ang gagawin ko po ngayon na workout is 45 minutes in total. 4 workouts. Ayan. So, baka ito magiging 1.5 hour ko na naman siyang gawin together with the rest. Kasi ayoko na nang tinutuloy-tuloy siya guys. Kasi ang siste. Ang niyan dyan, hindi ko na i-execute yung ibang workout. Ano ba yun? Hindi ako makapagsalita. Yung ibang workout, hindi ko na i-execute ng maayos kasi pagod pa ako from the previous set ng workout. So, eto guys, yung gagawin ko ngayon, as usual, do this everyday na cardio, then yung abs, and then yung lower body workout, and then yung 11 figure workout. Ayan. 11 line abs pala in 35 days. So, yun guys, medyo mahirap siya kasi mga 3 pang core ito tapos isang lower body. So, magsimula na tayo kasi anong oras na po? 12:06 PM na. Hey guys! I'm so proud of myself. Natapos ko yung workout na hindi ako patigil-tigil. Siguro minsan lang ako medyo tumigil. Kasi yung burpees, nagagawa ko na siya. Yung Spider-Man plank, ang tagal ko nang hindi nag-give up. Tapos ano pa ba? Madami na akong nagawa. Talaga guys, pag sinet mo yung utak mo, nakakayanin mo. Kasi kanina paggising ko pala, I feel good. Sabi ko talaga. Kahit hindi. Parang, hindi ako nanghihina ngayon. Hindi compared kahapon. I did it. Grabe. Grabe. Tapos, hindi ako masyadong naglo-low impact ngayon, guys. Kahapon, puro ako low impact. Para lang matapos ko yung, yung workout ngayon.
kung sinabi niya, hi Nis, sige, ganun, wala nang pa-low impact na ganyan. Kaya I'm so proud of myself. But anyway, I will take a rest for ilang minutes lang and then ko continue ako sa workout. Grabe, ang sakit sa tiyan. Ang sakit. Naninigas na yung tiyan ko. Grabe guys. Ayaw ko talaga ng core. Sakit din ng tuhod ko. Kasi guys, yung ano bang ginagawa ko? Yung up and down plank, hindi ko kasi kaya talaga. Siguro mga 3 ganun lang. Tapos, ang ginagawa ko, para hindi sayang yung oras, pag di ko na kaya, nagpo-push up na lang ako, yung knee push up. Pag yung knee push up din talaga, yung tama yung posisyon mo, ang sakit din kasi sa dito sa tiyan, tsaka sa braso, parang sa lang din, up and down planks. Pero syempre, iba talaga yung hirap ng up and down plank. Ano ba tong pinasok ko? Kagabi nag-uusap kami ni S, ano ba tong pinasok namin? Alright. Tapos na po tayo sa 3. Grabe yung lower body workout. Di ba sabi ko yun yung pinakamadali? Well, actually hanggang ngayon yun pa rin naman ang pinakamadali para sa akin. So, parang mas malakas yung endurance ng mga legs ko. Pero, sobrang nakakapagpapawis pa din, tsaka nakakapagpabilis ng heart rate. So, parang cardio siya na habang tinotone niya yung lower body mo. Pero may isa na lang tayo, core. Core na naman. But anyway, kakayanin to. Natapos ko na yung workout. Sobrang hirap. Pag yung core talaga, ang dami kong pahinga. May gulay. Ang hirap. Mamamatay. Kanina, nung mga unang sets pa lang niya, sabi ko, okay lang yun, Mia. Kahit masakit sa tiyan, sige, gawin mo. Ganun ako. Gawin mo. Ganyan ako. Nasang ganyan. Walang namamatay sa pain. Pero nung kalagitnaan na, tsaka nung huli na, gusto ko nang umiyak. Gusto ko nang umiyak. Oh my gosh, ang sakit talaga sa tiyan, guys. Bilib na talaga ako sa yung mga talagang nag-workout ng bonggang-bongga, yung mga parang kagaya ni Chloe Ting. Pero, sabi ko nga, don't expect too much kung 2 weeks lang. Don't be harsh on yourself. Kasi yan, matagal na process talaga guys, ang paglulus ng weight, pagtutone ng muscles. So, kailangan tuloy-tuloy. So, be kind to yourself. Magpahinga din, ganon. So guys, mag-8 na, hindi pa ako nagugutom. Ang heavy naman ng kinain ko kanina. Or dahil late na ako kumain, kasi parang mga 2 na yata ako nakakain kanina. Past 2, kasi magtuto na nung matapos yung workout ko. Nakita ko, magte 3 liters na ng water ang nainom ko guys. Ito na yung pang 3rd and kalahati na lang yung meron dito. Sobrang takaw ko ngayon sa tubig kasi sobrang init. Tapos kapag nagwo-workout din ako, yun, inom ako ng inom. Kahit naka-aircon na ako na nagwo-workout, sobra pa din talaga yung heartbeat ko kasi syempre yung sa cardio. Yun, parang nahahapo ako. Yun ba yung tamang word? But anyway, I got a snack here. This is a cranberry, dried cranberry. Ayan siya guys. Bigay to ni Jonah. Na-stuck na lang to sa ref. Tapos nakita ko, ano kayang pwede kong kainin na healthy. Ayaw kasi namin to kainin dati guys kasi maasim siya. Pero ngayon, parang hindi naman na siya maasim. Parang matamis naman na siya. Tapos all natural. Wala siyang sugar. Wala. Dried ano lang talaga siya. Kaya, ito. Sarap pala. O dahil nagbago na yung panlasa ko. Dahil din ako masyadong nag-crave sa matamis. Naka-silent na lahat ng phone ko. Naka-airplane mode na ako. Naka-ready to sleep na yung mga phones ko.
hindi mo na ako makukontak pag mga ganitong oras na, pag mga kasi guys, napapansin ko, pag nagwa-wifi pa ako, affected talaga yung tulog ko. Mga 2:00 na ako nakakatulog. Ganun. Kaya sabi ko, kaninang mga 6 or 7, mga ganun, nag-airplane mode na ako para wala lang makipag-usap sa akin. Thank you so much guys for watching. Day 13 na natin ng Chloe Ting bukas guys. Sobrang saya ko na natapos ko ang challenge. Matatapos ko pala. Pero kasi Friday tomorrow, so kaya ko pang gawin yun. Tapos magna-night shift ako. Kinasabado, probably hindi ko yun magagawa kasi syempre, kung wala akong tulog or kung manghihina ako, hindi ko gagawin. So baka Sunday na talaga siya matatapos na totally, and then I will take another photo again. Kung nakita nyo na sa Instagram ko, yung photo ko ng before and after. Ayan. Magte-take ako na naman ng photo ko na ng before, after 1 week, and then after 2 weeks. And naman guys, thank you so much guys for watching, and if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe, and if you haven't followed me yet and like my Facebook, please like and follow me on my Facebook with the name Joy of Mia, as well as with my Instagram, Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Finally guys, natapos na rin. Grabe, yung last na workout, hindi ko ma-execute lahat. Ang sakit na ng katawan ko talaga. Yung breathing ko guys. Ang sakit talaga sa tiyan. Ang weak talaga ng tiyan ko, ng core ko. Kaya, yun, ito dapat yung talagang mag-focus ako yung mas strengthen. Kahit hindi magka-abs. Hindi ko pinapangarap. Yung maging strong lang yung core. Kasi kapag strong yung core, talaga everything will fine.